sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin po, handa na ba ang lahat? Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 ratratan, 20-20 tugisan, 20-20 panatan, 20-20 bakbakan, 20-20 digmaan. Masaya dito, manalo o matalo din ngayon mahalaga. Ang importante, ikaw ay naging masaya. Team Kapadyak All Bikers, pwede kahit sino, mga brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon, huwag kang kukurap ng mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman, ang mitihin mapakita kung anong kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw, mag-enjoy lang sa laro at huwag na huwag kang bibitaw. Huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos, kahit pawis ay umagos, magtiwala ng lubos. Click on Zombie Apocalypse. Good morning po sa ating lahat. For today's vlog ay papakita ko sa inyo ang aktual na ruta ng ating race sa April 27, 2022. At andito na nga tayo guys sa may assembly area. Dito magkikita-kita ang ating mga participants. Dito yan mismo guys sa may plaza ng Poblacion Infanta, Pangasinan. Katabi po nito ang ating municipal building. And guys, at hihintayin lang natin yung kasama natin na pupunta ng Alaminos na si Kuya Herman Alferez. At sana lahat guys ng ating mga participants ay dumating ng saktong oras dahil mismong 7 AM natin na umpisahan ang ating karera. And guys, so bali yung Farm Infanta to Igya, ayun yung unang pinakita ko dito sa map natin. Dahil from here sa Infanta guys ay meron tayong 8 kilometers hanggang sa bayan ng Igya. So dito sa start line hanggang dito sa first 300 meters guys, dito ang magiging finish line natin pagbalik natin dito sa Infanta. At maglalagay nga tayo ng flagman at saka marka para makita ninyo ang mismong finish line. So, pupunta na tayo guys sa ating destination at bibigyan ko kayo ng konting tips para hindi naman kayo manibago sa ating ruta. So, bale, napakaganda ng ating kalsada. Malaki, malawak, puro sementado guys hanggang sa mismong bayan ng Alaminos. At ang race natin guys ay properly coordinated sa lahat ng bayan at barangays natin na madadaanan, pati na rin sa ating mga kapulisan. So kailangan na lang natin guys ay ang disiplina sa ating sarili para maiwasan natin ng anumang sakuna na pwedeng mangyari sa atin sa daan. So guys, saan ko ang inyong kooperasyon sa araw na to. At mula nga dito sa may barangay ng Poblacion, mayroon tayo ng 3 pang barangay na madadaanan guys. To make the story short, daanan natin itong barangay ng Patima, barangay ng Kato, at barangay ng Banog. Then pagdating natin dito sa may malaking tulay guys, ito yung Banog Bridge. Nasa 3 kilometers na siguro din to guys if I'm not mistaken. At hintayin nyo yung ating flagman dahil dito na mismo magsisimula ang tunay na laban. Uulitin ko guys, hihintayin nyo ang flag down bago tayo bumanat. Huwag po tayong masyadong magmadali dahil malayo ang ating karera. Hindi tayo pwedeng basta-basta bumanat. Paalala ulit guys, mag-ingat tayo lagi sa daan bago tayo bumanat. Pwede naman tayong tumingin muna sa kaliwa, sa kanan natin para maiwasan natin ang magkasabitan. Okay, dahil maganda itong ating kalsada guys, kaya fast forward na natin hanggang makarating na tayo sa barangay ng Igya. Mag-enjoy lang sa laro at huwag na huwag kang bibitaw. Huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos, kahit pawis ay umagos, magtiwala ng lubos sa iyong sarili dahil yun lang siyang magbibigay ng dating sa'yo patungo sa tunay na tagumpay. Sumama
dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin to, handa na ba ang lahat? Ayun guys, so nandito na nga tayo sa barangay ng Igya. Ang tips ko lang dito guys ay magdahan-dahan tayo dahil kurbadahan to. Ayan, tulad niyan may mga aso din. So mag-ingat tayo guys. Bali dalawang kurbadahan to, unang pakaliwa at isang pakanan. Yan guys, so yan yung maipapayo ko sa inyo sa way na to. Kahit sino, mga brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon. Proceed na tayo sa ating next destination guys. From Igya to Dasol naman tayo. Kaalaman ang mitihing mapakita kung anong kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw. Mag-enjoy lang sa laro at huwag na huwag kang bibitaw. Huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos. Kahit pawis ay umagos, magtiwala ng lubos sa iyong sarili. Dahil yun ang siyang magbibigay ng daan sa'yo patungo sa tunay na tagumpay. Alam ko guys, sa iba nating mga participants ay pamilyar na itong lugar na to dahil dito tayo lagi umiikot sa ating 2020 race. So malapit na nga tayo sa bayan ng Dasol at ito yung tips ko ulit dito guys. May pa-curve ulit dito ng 2 beses at medyo pababa siya kaya kailangan ulit natin ang mag-ingat guys dahil marami ding sasakyan sa may bayan ng Dasol, pero as sabi ko nga kanina, properly coordinated naman tayo kaya okay naman. So basta kailangan pa rin nating mag-ingat at mag-focus lang tayo lagi sa daan. Huwag kang lilingon, huwag kang kukurap ng mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman. Ang mitihing mapakita kung anong kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw. Mag-enjoy lang sa laro at huwag na huwag kang bibitaw. Huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin. So ang susunod natin guys ay ang Dasol to Burgos. Isang mabilisang fast forward ulit ang ating gagawin dahil napakaganda ng daan dito at walang kahasel-hasel guys. Meron lang tayong konting at get lusong din pero mabababa lang yung part na yon. So wala tayong worry sa way na to. Halika na sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin to, handa na ba ang lahat? Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 ratratan, 20-20 tugisan, 20-20 banatan, 20-20 bakbakan, 20-20 digmaan. Masaya dito, manalo. So andito na nga tayo guys sa bayan ng Burgos. Proceed na tayo sa susunod na ruta. Burgos to Mabini tayo. Pwede kahit sino, mga brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon. Huwag kang kukurap ng mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman. Ang mitihing mapakita kung anong kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw. Mag-enjoy lang sa laro at huwag na huwag kang bibitaw. Huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos. Kahit pawis ay umagos, magtiwala ng lubos sa iyong sarili. Dahil yun ang siyang magbibigay ng daan sa'yo patungo sa tunay na tagumpay. Halika na sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin to, handa na ba ang lahat? Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 ratratan. And guys, andito na tayo sa bayan ng Mabini at may checkpoint dito ngayon. Masaya dito. Good morning sir. Saan kayo sir? Insan to sir. Saan kami alamin na sir pa si Justice Lakad. Siguro sila itin si Mahal. Sir? Sila itin siya. Ay, siguro sir. Sige pa. Thank you po. Thank you. So ayun nga guys, no, from Burgos to Mabini, wala pong kahasel-hasel ulit yung daan. Maganda yung kalsada at okay na okay. So proceed na tayo sa ating next destination. Natin kung handa na ba ang lahat? Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 ratratan, 20-20 tugis. Yan guys, so from Infanta to Mabini ay nasa 40.4 kilometers na guys.
at didiretso na tayo sa bayan ng Alaminos para makita na rin natin ang ating iikutan doon sa may Old Bypass. So bali ang tips ko sa inyo guys dito sa part ng Mabini, meron po tayong akyatan dito guys at mas marami po ang palusong hanggang sa Alaminos Old Bypass. So prepare yourself guys pagbalik ng Infanta dahil meron tayong mga aakyatin na medyo may kahabaan pabalik dito sa Mabini area. So guys, proceed na tayo sa Alaminos Old Bypass. And guys, andito na nga tayo sa may Old Bypass guys. This way is going to LTO Alaminos. And guys, so papakanan tayo dito. At hindi na tayo aabot sa mismong dulo nitong Old Bypass. Mga 200 meters guys bago makarating sa dulo ng Old Bypass ay nakaabang na dito ang ating Poso Alaminos para i-guide tayo kung saan tayo mag-U-turn pabalik dito sa ating finish line sa Infanta. So guys, dapat lahat kayo ay umikot dito dahil pag hindi kayo nakita sa video na umikot dito sa ating U-turn area pabalik sa ating finish line at napasama kayo sa top 10 ay madi-disqualified po kayo. So guys, ginagawa natin itong mga sports na ganito, nagpaparace tayo para gabayan kayo, para mas hubugin pa kayo sa kakayahan nyo sa larangan ng pagbibisikleta dahil balang araw kayo ang magdadala ng karangalan ng ating bansang Pilipinas at ng ating kanya-kanyang bayang sinilangan. So guys, gawin nyo yung best nyo para manalo sa karera na to. So ngayon pa lang binabati ko na kayo guys ng congratulations. Sa 27 nga pala guys, dapat agahan nyo kasi 5 magre-release na kami ng mga number at magpipirma na rin kayo ng mga waiver. So before mag 6:30 sana tapos na lahat guys dahil may konting briefing pa tayo at yung 30 minutes na matitira yun na po yung magiging preparation nyo dahil exact 7 o'clock in the morning ay magsisimula na po tayo. Kung sino po ang hindi umabot sa 7 AM ay baka hindi na po masasali sa karera. So guys, kita-kits na lang tayo sa April 27 at bakbakan na tayo. Hindi pa rin tapos kahit pawis ay umagos, magtiwala ng lubos sa iyong sarili dahil yun ang siyang magbibigay ng dating sa iyo patungo sa tunay na tagumpay. Sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan